lunch sa Daya. Kita ko sa inyo yung mga recipe nila dito. So, lalagay na lang natin sa description kung paano pumunta dito. Kung mga gusto pumunta dito guys, pumunta na kayo dito. Yung mga recipe nila. Ayan yung contact number sa baba. So, habang iniintay namin yung mga kasama namin. And of course, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell button, and click on watching. Ano sila doon? Saan ka gumawa niyan? Free? May free popcorn sila. Hinihintay natin yung mga kasama natin sa atin ng popcorn. Free. And may free din sila ditong inumin drinks. Pili lang kayo. Meron silang mga orange, Coca-Cola, yan, Sprite. Meron din silang milk tea, lemon tea. And meron din silang ice cream dito. Yung mga presyo nila, 130, 130. Hindi ko lang mamimili kung ano yung gusto mo dyan. May 150. Yan. May 140. May 150. Anong order mo? Yung mga presyo mo, 230. May 230 din sila, mga. May mushroom kasi siya. 40. May mga single, may mga sisig din sila, no? 160. Ano yung order nyo? Seafood. Mapili na kayo. Ayun. Mga sauce din sila dito. Mga chili. Pagpipilian ka lang dito, ikaw na lang mismo kung mahilig ka sa mga soy sauce. Oil. May tea. Yummy. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work. Para mag-cheers tayo. Correct, para mag-cheers tayo. Siya marunong mag-vlog. Pero ano na kasi. Patayuin natin ito para lili. Mating na yung order. Yes! Sarap! Yummy, yummy! Tabi ako dyan. Tabi tayo. Hindi ba napipita talaga? Ako din, wala. May upo. Rakita tayo natin sa video.
sinip-sinip na. Hindi ka na sa ang lawan, hindi kasya. Mamaya, pagka ano, nakakatayo na ako. Bawal lang daw kasi mas Ano yung ano yung... Hindi mainit yan. Hindi mainit. Hindi, huwag mo yan. Dito na yan. Transfer mo yan, sis. Biro na. Dito galing. Hindi. Kitang-kita sa camera, kaguluhan natin. No pain, no pain, all to my domain. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you. Ganda pala dyan pag dyan lagay yung camera. Yan pala eh. Please? Oo, mark na lang yan. Sige, so cheers natin. Ganun tayo ang doon.
Kali ako, isang baso lang. Saan kukuha? Free ba yan? So, ano yan? Free, ano sila, ice cream. So, ano yun? Pink. Ito yun? Ito chocolate. Ito milk. And sa gitna milk. Yung gusto ko to, masarap to. Free, mayroon silang free na ice cream. Free ice cream. Mayroon free ice cream. Hindi ka naman nakita. Oo, yan. Chocolates. So, nakakataba ito, nakakataba. Mocha. Mukha to? Yeah. Dami kong pinuha. Marami yan sa'yo. Strawberry. Hindi na ako ito na mo. Oo ah. Ay, lagyan ko tayo. Yummy. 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 On the mix.